Hi guys, ngayon po ay maglinis po tayo ng kulong ng pusa. Kaya po, samahan niyo po ako maglinis ng kulong ng pusa at magpaligo ng pusa. Kaya po, siya dumating yung kulungan nila. Kaya po, awawalis lang po ako. Gusto ko maglinis. Baboy ka lang po yun. Basta pa ako maglinis. Ngayon po muna ay papakain mo tayo ng mga steak at po. Marigaw ko po po dito. Kaya po, papakain po mo tayo. Papaligo po mga pusa. Wait na po. Thank you for watching mga guys. Like, share, and subscribe. And click the notification bell para update sa mga video. Sa susunod kong video ay papayos sa inyong mga bagong buwan lalo. Bye-bye!